Thank you so much, Ma'am Carmencita Ayon. Dinayo ko na niya balik ka nga Pilipinas para la sumayo, hindi barat sumayo. Iyan yung preparan. Nag-prepare ko niya para sayo barat sumayo. Inatuhan ka, honorable Lieutenant Cablao. Pero okay ko dito sa'yo ni Lieutenant Cablao. Sinubuhan niya tatay. Wait, sinubuhan. Okay. Namo nga salamat, Haniyo, Malaksi. O waray pagkapuntaw, pagkagsayaw, hikurat sa mayor. Yan. Sige. Yan na, makatugitan sunod.
sugad man, yan tuhan aton mamanisay nga board member. Honorable Christine Edao. Yan. Pansingot, taga-Malakayan, mga gwapo ha? Mga gwapo. Sige. Aman pasayawon. Madam Zenny Amago. Partner? Okay. Sa kita magsasayaw tayo sa Aminono, we would like to acknowledge the presence of Honorable Mark O. Gonzalez, one of Thank you.
Alright, thank you so much. Former board member Jaime Zubigan T. Ano yung maupay nga pagsayaw? Katuliwat, han presidente, han liga ng mga barangay. Han representative, han minority leader, han for peace parties, si Congressman Marcelino Nonoy Libanan. Yan, kakulok na kanhi hamak Arthur, kay Congressman, naghatag hin pahalipay han kabarangay mga barangay din ha MacArthur. Damo nga salamat ang pagtambok Honorable Estila Maris Libanan. Yes. Nag-travel mula sa TAF. Pumunta lang dito sa Jinmak, magigiduyog. Dinhin aton pagsalingurog hitaron kapisahan ni Senyor San Jose. Yan. Sige, kay sinayo man ang former board member Jaime Zubigan T. Aton pasayawon ang iya usahan iya kapamilya.
Okay! Paagit ko po ang ni GBT Junior itong sayo with Aludo. Thank you so much, Ma'am Colette Pitman, for adapting the culture of Waray Nones because it's more fun in the Philippines at mas masaya dito sa General MacArthur. Yan. Sige. Ito na ang sunod nga masayaw ni Abidodo.
Alright, so dapat nga salamat, Honorable Salvador Navidad, Vice Governor Harry Arcizon, ang iyong maupay na pagsayaw ang Aminodo. And with that, I would like to acknowledge the presence and those the board member, Honorable Nesonet Cablao. Sir, taga-iwan niya pili. Makasayaw ko din. Sige, yan ang pagkatuloy hindi pasayaw. Atong pasayawon na.
Madam Amelita Fong ang iyong maupay na pagsayaw ang aminodo. Okay. Yes, with us, saguli ang panalawigan member, Honorable Mark Paul Gonzales, ang waray pagkabutlaw ng board member, ini na aton distrito, ay waray man pagkabutlaw sa rin ikaduhay na sayaw. Ato kita ay sunod gamang sayaw. Sir Mario Sidro, ug sunod pa ngadto ka na konsehala Elvera Abadias na binadani mo maupay nga pagsayaw. Okay, kay waray naman lista diri hang pasayaw na minuto. Mapakatuloy na hang pasayaw hang gatanan. Okay. May
sayaw ni Vice Mayor Honorable Joey Baldo o suliman ito kaniya naging ka-partner ang batanon o kabaysay mayura han bukto han balangkayan si Honorable Edith Anna Contado ang anak han former mayor han balangkayan. Thank you so much. I would like to request na natin mga usher and usheries. Itong pag titiro-hit na lang, mabulig kami, kay di kami ginaaraw. Kay ginaganahan na italo yung mga mantrayaw. Kay maubay sunata na ginahatag. Han kaugog Isihanon Provincial Band. Wow, thank you so much. Sige. So, yun na. Tagaban.
Okay, salamat. Konsihal Igor Alday. Sugad man kadto kan Madam Emelda Tan hani yung maupay nga magsayaw. Yan balipayon nga pag-abot. Vice Governor Honorable
Okay, damo nga salamat Miss Riglin Altar Arganda ug sugaman ito kang Engineer William Padilla. Thank you so much. Inulilan hira para makikusaha aton pagsilibrar ang kapistahan ni Senior San Jose. Yan ni Engineer Dirila hiya nga mag-usaan niya kinani nag-upod pa iya iba nga officer sa dyan. So, nasa adi na dili kausan niya iya na bisa. Saling, ginabi-abi ko ang aton mga bulupyo nga kumadi. Ako ang nabibay at upang labi ko na ang upay sa mga damo na sa pagkailangan ang dawasayan ay nagdaan ang mga kabitiyo di umahan aming nakikipaliwan at tumapuntaan kung nakapatid ang hirap at pag-ibig lahat na kasalan lang ay lahat kalagasan kung lahat na
more ng Madam Socorro TV Altar ang iyong pagsayaw ang minuto. Okay, I would like to Thank you so much, Ma'am Risa Ramirez and Mr. Dean Shore. Thank you for gracing us with your presence tonight. Indeed, General MacArthur is #babalik-balikan. Yes, thank you very much. Ngayon, kahit wala nakakabiling net na pusil-pusil ni Sen, ay di rin balat na gawas, kundi kwarta. Sige. Yan ang dollar pa kulot na gawas, di rin lang Philippine peso. Yan ang kahigayon, aton pamatian.
Yan, aton pala nakitaan mga kabugtuan at maupay nga sayaw han aton Hermana Mayor, Madam Praxis Sumingin nga pinadisan han aton balikbayan mula sa USA ni Mr. Rodrigo Capacity. Thank you so much, Madam and Sir, hani yung mapaisay nga pagsayaw. Okay, I would like to acknowledge the presence han aton aktibong nga gem.
Ayan. Nakarilat hanligid ni Father Clyde. Nakasayaw kihap ni Padre. In a minuto, aniya naging kapartner ni Mayor Flora Cordero T.